Morning from Germany. Kape tayo. Coffee time. Breakfast, making breakfast for Francie and the kids. French toast. It's probably the only thing I'm really good at making. So although I do try to cook sometimes. This is not real cooking. So I'm mixing some egg, some cinnamon, which is called Zimt in Deutsch in German. A couple, 3 eggs. Taking some of the toast bread and gonna dip it in here and get everything going. I got the margarine laid out, I got the bread laid out. I need some milk. I don't have an exact recipe for this, I just kind of eyeball it every time. No, well, if it looks about right, then it's right. Oh, I gotta open this. Yeah, she's over here eating some rice, cake, whatever. Rice cake. May kape. Sweet. We drink our coffee black, so anything we do has to be sweet. That's that. Eggs, I've got a couple of eggs. Eggs in Germany are really small. So I take a smidge of margarine, put it in the pan, let that melt. I actually should have started this before. I was making the French toast egg mix. This is egg, milk, and cinnamon. That's it. Really, really simple. It's mixed up with a fork. So you want brown toast bread or white toast bread, Angel? This is for the kinder. Okay, we'll do that one for the kids because they're picky eaters anyway. They have no idea how good they got it. So we'll do that one first then, so I can feed you first. So I set this pan on medium high first. Then I'm gonna drop it down to medium low once the margarine melts and once the cooking starts, because sometimes I don't cook the bread fast enough and it burns. Yeah. And then she yells at me for burning the bread. Dip this in the bread, dip the bread in the egg mix. And this soaks up a lot of the egg mix. Just drop it in there. And then we wait. Nagluto siya ng French toast. Yeah, it'll go for a couple of minutes and we'll flip it over and leave it on there for a couple of minutes and then it'll be ready. Then you get a plate. Kailangan tandahan lang ang apoy. Low heat. So flipping the toast over, wait till it gets to nice light golden brown, and some of that brown's actually cinnamon, so don't be fooled by that a whole lot. Cinnamon always goes black first anyway. Now cook for a little bit. You have to stay on it and you have to flip it really fast when it goes. Hi guys! Nandito naman kami. Welcome! Maggala-gala na naman kami ni Lourdes. Ayan si Lourdes. Hi! Pupunta kami sa Ida Obastein sa kaibigan namin si Angie. Angie, parating na kami dyan. Ayan o, nag-driving sila o. Parsula.
Sa harap namin ano yan? Farshula. Ang ganda ng view. Ay, may bulaklak na naman dito. Mamimitas nga tayo eh, dadalan. Hindi ko na siya sabi sa'yo, iba na siya gusto. Wala pang gaano bulaklak. Wala pa. Tingnan nyo, ang ganda ng view. Nandito kami sa tuktok ng bundok. Bundok kasi itong lugar namin eh. Bundok kaya okay lang kay hindi binabaha. Kasi ang mabaha. Ayun tingnan. Ayun mga sunflower. Sunflower. Ayun, Oo, mayroon na. Doon ang dami. Yung Manguha ka ng bulaklak? Manguha muna daw kami ng bulaklak. ka doon Teka, sandali. Manguha muna kami ng bulaklak, guys. Ang ganda ng mga bulaklak. Yan, oh. May bayad yan, guys, ha. Hindi yan libre. Ito 50 cent isa. 50 cent isa daw yan. Oh, ang ganda. Dito, guys, walang tindira ang yung walang tindira nagbabantay. Bulaklak dito. Kasi mahuli ka ng pulis. Kukuha ka lang ng ng bulaklak tapos magbayad ka, mayroong doon, bayaran. Parang kahit sa bata. Oo, ihulog lang yung pera doon. Ganyan dito sa Germany, hindi kailangan may bantay. Oh, ang ganda, marami na palang bulaklak eh. Anong pangalan yan, Des? Yung bulaklak na yan? Ito, maroon, oh. Oh, ito, ang ganda, oh, nito. Sira. Ay, sira ba? Ay, ang ganda ng pink. Okay lang sira. Tignan mo yung pink. Ganda. Ayan, ganda niyan. Ganda ng pagkapula. Yan lang pagkakaiba dito, guys. Philippines tsaka Germany. Kasi dito, hindi kailangan ng tindera. Walang puti. May yelo na tayo. Puti na naman. Ano pang ng puti? Doon tayo para marami na puti. Ay, puti dito, kaya lang nasira sa sa ulan. Okay, ulan ng ulan eh. Francis, ang ganda Oo. Kaya iba-ibang kulay niya. Kasi nung isang araw ulan ng ulan, may bumaha nga eh. Yung maraming patay. Nakita nila yan sa Philippines. Oo, nakita nila. Tinatanong ako ng mga kapatid. Oo. Nga, nagtanong din sila kung malapit kami doon. Kasi lang daw tayo dito. Kaya pag na sila masyado na silang bukang-buka. Maganda yung ganito hindi pa buka kasi mag-ano pa siya, magbuka kasi pag sa tubig. Ang ganda sana nito, kaya lang sira. Sayang Yung pink kanina, yung ganito ang ganda. Naiiba siyang kulay, kaya lang mga sira. Yung Sayang. sunflower sana doon na Francis din umaganda. Hello. Alis ka po. Masyado. Oh, yan. Ang ganda ng mga bulaklak. Diyan. Diyan nagbabayad, guys. Lilian ang pangalan yon. Dito ilalagay yung pera. Yan. Yan, dyan yan nilalagay. Ipasok nyo lang dyan sa yan, butas. Ipasok niyo ang butas. Yan, oh.
Diyan. Yan, diyan, oh, yan. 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 Lagyan ko ng 5 euro, tama na yan. 5 euro nilagay namin guys. Binayad namin sa ano, bulaklak. Ayan yan. Ayan ang pangalan ng mga bulaklak. Oo. Ito ang kinuha namin. Lilian. Lilian. Ayan yung mga presyo kung magkano siya. Yan, ang ganda ng view. Ito yung lugar namin. Guys, nandito na kami kay Angie. Welcome. Ayan. To our channel. Yan ang mga kaibigan ko. Nandito kami nag-drill. Kainan na naman kami guys. Kainan na naman kami guys. Ayan oh. Manok tsaka baboy. Ano pa ba yan? Hotdog. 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 Maputi. Kaya jawato. Jawato guys. Pang grill. Yummy in my tummy. Palangga. Hello, palangga. Hello. Nag-grill kami kasi magandang weather today. Dito kami sa garden. Ganyan dito guys sa Germany. Pag maganda ang weather, sinasamantala namin dahil nga mga 2 months na lang, patapos na yung summer. So, sa loob na lang palagi sa bahay. And mag-autumn na. So, hindi na kami banding sa lagi sa labas. Hindi na makaupo, makapag-grill. So, kapag summer dito sa amin, yan ang aming ginagawa, mag-grill. Baba na siguro. Please subscribe, Francie and Ted. And Angie. And Angie Dona. Guys, ang sarap-sarap niyan. Kain na tayo guys. Patikin lang na ano. Nakauwi na guys. Hindi. Salamat sa panonood mga kalalab. Bye-bye.